Di naman nako pag-ibig mo sa mi dulot sa taong dumilim mo, awa mo ino, aming ino na amin ay tanglaw at siyang lakas sa pagbabago ng buhay. Kanina mananako pag-ibig mo sa midulot sa taong mo, awa mo'y ihulot sa ngala ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Sumain niyo ang Panginoon. At sumayo rin. Mga kapatid, aminin po muna natin pagsisihan ng ating mga kasalanan upang tayo'y maging marapat gumanap sa banal na pagdiriwang. Inaamin ko sa makapangyarihan Diyos at sa inyo, mga kapatid, na luba akong nagkasala sa isip, sa salita, sa gawa, at sa aking pagkukulang kaya ay sinasamo ko sa mahal na Birheng Maria, sa lahat ng maanghel at mga banal, at sa inyo, mga kapatid, na ako'y panalangin sa Panginoong ating Diyos. Kawaan tayo ng makapangyarihang Diyos, patawarin sa ating mga kasalanan, at patnubayan sa buhay na walang hanggan. Amen. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, gawin mong kami maging masigasig sa paghihintay sa anak mong darating. Sa kanyang pagkatok, siya nawa ay aming mapatuloy, sapagkat siya ang pinananabi ka namin sa aming pagdalangin. Sa pamamagitan niya kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Magsiyopon lahat. pagbasang mula sa aklat ni Propeta Isaías. Ito ang pangitain ni Isaías na anak ni Amos tungkol sa Huda at sa Jerusalem. Sa mga huling araw, ang bundok na kinatatayuan ng templo ng Panginoon ay mamumukod sa taas sa lahat ng bundok. Daragsa sa kanya ang lahat ng bansa. Ang maraming taong lalapit sa kanya ay magsasabi ng ganito, Halikayo, kayo, umahon tayo sa bundok ng Panginoon sa templo ng Diyos ni Jacob upang malaman natin ang kanyang mga daan at matuto tayong lumakad sa kanyang mga landas sapagkat sa Sion magmumula ang kautosan at sa Jerusalem ang salita ng Panginoon. Siya ang mamamagitan sa mga bansa at magpapairal ng kapayapaan. Kung magkagayon, gagawin na nilang sudsod ang kanilang mga tabak at karit ang kanilang mga sibat wala nang magsasanay sa pakikibaka at mawawala na ang mga digmaan. Halina kayo sa bayan ni Jacob at tayo'y lumakad sa liwanag ng Panginoon. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Masaya tayong papasok sa tahanan ng poong Diyos. Masaya tayong papasok sa tahanan ng poong Diyos. Ako ay nagalak sa sabing ganito, sa bahay ng poon ay pumasok tayo. Sama-sama kami matapos sapitin ang pintuang lunsod nitong Jerusalem. Masaya tayong papasok sa tahanan ng poong Diyos. Iaong Jerusalem, kay ganda ng anyo, maganda ang ayos ng muling matayo. Dito umaahon ang lahat ng angkan, lipi ni Israel upang magsambahan. Masaya tayong papasok sa tahanan ng poong Diyos. Ang hangad, ang poon ay pasalamatan, pagkat ito'y utos na dapat gampanan. Doon din naroon ang mga hukuman at trono ng Haring Hahatol sa Tanan. Masatayo tayong papasok sa tahanan ng poong Diyos. Ang kapayapaan nitong Jerusalem, sikaping ang poon niya'y idalangin, ang nangagmamahal sa iyo'y pagpalain, pumayapa na wa ang banal na bayan, at ang palasyo mo ay maging tiwasay. Masaya tayong papasok sa tahanan ng poong Diyos. Dahilan sa aking kasama't katoto, sa iyo, Jerusalem, ang sabi ko ito, ang kapayapaay ay laging sumayo. Dahilan sa templo ng poon ating Diyos, ang aking dalangi, umudlad kang lubos masaya tayong papasok sa tahanan ng Pong Diyos. Magsitayong lahat. Hallelujah. kami sagipin ang noong Diyos namin manunubos na maningin sumain ang Panginoon. At sumain rin. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahong yun, pagpasok ni Jesus sa Kapernaum, lumapit ang isang kapitang Romano at nakiusap sa kanya. Ginoo ang alipin ko po'y naparalisa Siya'y nararatay sa amin at lubhang nahihirapan. Paroroon ako at pagagalangin siya, sabi ni Jesus. Ngunit sumagot sa kanya ang kapitan, Ginoo, hindi po ako karapat dapat napuntahan puntahan pa ninyo sa aking bahay. Sabihin po lamang ninyo at gagaling na ang aking alipin. Ako'y nasa ilalim ng mga nakatataas na pinuno at ako naman ay may nasasakupang mga kawal. Kung sabihin ko sa isa, humayo ka, siya'y humahayo. At sa iba, halika, siya'y lumalapit. At sa aking alipin, gawin mo ito at ginagawa niya. Namangha si Jesus nang marinig ito at sinabi niya sa mga taong sumusunod sa kaniya, Sinasabi ko sa inyo na hindi ako nakatagpo kahit sa Israel nang ganito kalaking pananalig. Tandaan ninyo marami ang darating buhat sa silangan at kanluran at dudulog sa hapag na kasalo ni na Abraham, Isaac at Jacob sa kaharian ng langit. Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Heso Kristo. Magsiyo po lahat. habang binabasa ko po ang Ibanghelyo ay naantigang aking kalooban doon sa sinasabing marami ang darating buhat sa silangat at kanluran at dudulog sa hapag na kasalo ni na Abraham, Isaak at Jacob sa kaharian ng langit. Parang binibigyan tayo dito ng mahal na poong Jesus Nazareno ng preview kung sino ba ang mga madarat na natin doon kung titingnan natin itong mga binanggit na ito ay may kanya-kanya ring kapintasan hindi perpekto katulad din natin so kung ito ay preview ng mga darating pang mga kaganapan sa kapunuan ng buhay, saan po kaya hahantong ang lahat ng bagay? Yung mga binabasa natin ngayon, nagsimula pa noong uh, bago mag-Christ the King, paborito ng mga doomsayers, yung mga nangangaral tungkol sa paggunaw uh, ng mundo, sa katapusan ng daigdig, kaya matakot kayo at magpakaayos. Yan ang paborito nila. Tayo naman, ang pinanghahawakan natin ay pag-asa. Na sa kabila ng Pagiging hindi natin karapat dapat katulad ng palagay ng Roman Centurion sa kanyang sarili, makakakapit tayo sa kanyang pinanghawakan So, balikan natin yung tanong. Saan nga ba hahantong ang lahat ng bagay? Ayon kay Propeta Isayas sa unang pagbasa, pero bago yun, ano, yung, mga yung mga nauna na chapters ay tungkol naman sa mga sasapiti nila sa pagiging masuwayin. Pero ngayon, ano ho? Sabi ni Propeta Isaiah, sa mga huling araw, gagawing sudsud -sud ang mga tabak at gagawing karit ang mga sibat. Alam naman natin na ang tabak at sibat ay ginagamit o mga primitive tools sa gera. Ang sudsud -sud at karit, ang sudsud -sud ginagamit sa pagkukultivate ng lupa, sa pagtatanim at pag-aalaga ng halaman. Ang karit naman ay ginagamit sa pag-aani. So parang sinasabi sa atin ni Propeta Isayas na magbibihis, magbabago ang lahat. At saan tayo pupunta? Sabi niya, lalakad tayo sa kaliwanagan. Maging ang encounter po ng mahal na pong Jesus na Reno, sa Roman Centurion ay maituturing na paglalakbay niya ng Roman Centurion sa liwanag. Liwanag na nagpagaling sa kanyang ipinag-adya at kinalingang tagapagsilbi. Liwanag ng kanyang kapakumbabaan at pananalig. Hindi lang pala pag-ibig, ano ho, ang matatagpuan sa mga hindi inaasahan. Pati na rin pala, pananalig. Bakit nga naman hindi? Hindi man karapat dapat, palagay ng Roman Centurion sa kanyang sarili, binibigyang halimbawa niya tayo sa isang banda na pwede nating ilagay sa mga kamay ng mahal na poong Jesus Nazareno ang ating tiwala at ang ating pag-asa na tayo man gaya ng kanyang tagapagsilbi ay gagaling din. Bukod doon, makaaasa rin tayo na kahit tayo yung mga tagapagsilbi, mayroong ding mag-aadya at mag-aadya para sa atin. Amo man natin samahang mga tagapagsilbi, o maging iyong hindi natin kakilala na talagang ginugugol ang kanilang buhay sa pag aadia sa mga nasa laylayan ng lipunan. Sa kabilang banda naman, mga kapatid, binibigyang patutuo po ng Roman Centurion o ni Cornelio, ni Cornelius, ang di matatawarang epekto ng pagpapanalanginan sa isa't isa. Meron ba talagang bisa ang pananalangin sa isa't isa? Meron ba talagang epekto? Ano sa iyo pag nalaman mo na ipinananalangin ka ng iyong kapwa? May kanya-kanya tayong testimonya dyan, mga kapatid. ang alam ko lamang ay ang akin. Pero maaaring yung akin ay katulad din ng sa inyo. Kaya nga't pinagtatag ni tayo ng ating debosyon at kung kaya nga't tayo ay naririto. Hindi na natin kailangang maghanap pa ng mga testimonya sa atin palamang pagbasa pinakinggan binigyang pansin at tinugunan ng mahal na pong Jesus na Nazareno ang ipinanalangin sa kanya nang lumapit sa kanya So ano ang susi Magmalasakit sa isa't isa Huwag sarili lamang ang isalba. Huwag sarili lamang ang ipagdasal. Ang isa pa pong kapansin-pansin ano sa ating pagbasa ay kung gaano ka-present si Jesus. Totally present sa mga sandaling yun. Hindi siya absent-minded. Hindi siya uh, physically present pero spiritually absent tumingin siya, nakinig, at itinuon ang kanyang pansin sa kumakausap sa kanya. Para bang tinatanong niya ang kanyang sarili, ano bang meron sa nangyayari? Ano ba talaga ang kailangan? Ano kaya ang maitutulong ko? At naikwento na natin sa at naikwento na sa atin ni San Mateo kung ano ang nangyari. Tinugunan niya ang hinihingi ng sitwasyon at nang hinihingi ng lumalapit sa kanya. Hindi niya binigyan ng kung ano lamang para umalis na sa kanyang harapan o para matigil ng pangungulit. Ibinigay niya kung ano ang hinihingi at kung ano ang kailangan at sa kanya pong pagtugon lalo pong napaging present niya ang ama maging ang kalooban ng diyos ay naging malinaw konkreto at nahahawakan at ang kalooban ng diyos na ito ay ang kanyang dakilang hangaring maabot natin ang kapunuan ng ating pagpapakatao. Kasama ng iba. So kung ngayong mapapansin, paano maaabot noong alipin na yun ang kanyang fullness of being human kung gano'n ang kanyang kalagayan? Gayun din naman, naabot ni Cornelio ang kapunuan ng personhood sa pamamagitan ng pamumuhay hindi lamang sa kanyang sarili. Paglabas sa kanyang sarili. So yung movement niya ay galing sa loob papunta sa labas para sa kapwa. Alipin man siya o hindi. Pwede naman palang kumuha man, pwede naman kumuha na lamang ng ano, ibang alipin. Mayaman siya. Mahigit isang daang tao ang under sa kanya. Kaya nga centurion. Kapitan siya. Mataas ang posisyon. Sabi nga niya, kung may utusan ako diyan, susunod diyan. Kung may kinuha siya rin ang ibang alipin, magpapaalipin talaga sa kanya. Pwede niya yung gawin. Pero ang minarapat po niyang gawin ay magpakumbaba sa pag-aadya at sa pagkalinga. Sa ganito rin pong paraan natin matibay na maipahahayag ang ating pananalig sa Diyos. Nagde-desisyon, umaaksyon. Anuman ang hingin natin, ulitin ko lang, mali ang aking sabi. Anuman ang hingin sa atin ng sitwasyon, kung nakikita natin ang kahalagahan ng ating gagawin, maninikluhod at maninikluhod din po tayo para sa pagmamahal at pagmamalasakit. Nakikita po ito ng Diyos. Sa ganito rin po nawa tayong disposisyon, madat na ng Diyos sa ating mga huling araw. Magsitayo po lahat. Minamahal kong mga kapatid, sa pagpasok po natin sa panahon ng Adviento, idalangin natin ng buong puso sa Diyos na ating Ama na ang pagkakataong ito ay maging bagong simula ng biyaya na magbunga ng kapakinabangan para sa atin at sa ating kapwa sa bawat paglapit sa Diyos, atin pong itugon, Diyos ng awa, dinggin mo ang aming panalangin. Diyos ng awa, dinggin mo ang aming panalangin. Ang mga naglilingkot sa simbahan, naway makapaghatid ng liwanag ng Ebanghelyo sa buong sangkatauhan, manalangin tayo. Diyos ng awa, dinggin mo ang aming panalangin sa ating sariling buhay na maipakita natin sa mga nangangailangan ang ating tulong na pag-ibig at habag katulad ng ipinamamalas ng kapitan ng mga sundalong Romano sa kanyang utusan. Manalangin tayo. Diyos ng awa, dinggin mo ang aming panalangin. Atin nawang unawain na tanggapin ng mga taong iba ang lahi at pananampalataya kaysa sa atin. Manalangin tayo. Diyos ng awa, dinggin mong aming panalangin. Sa kanilang pagdurusa, ang mga matatanda, mga nangungulila at mga may sakit, naway paginhawahin ng pag-ibig ng Diyos. Manalangin tayo. Diyos ng awa, dinggin mong aming panalangin ang mga kapatid nating na na naway makatagpo ang Panginoon na pinananabigan nilang makapiling, manalangin tayo. Diyos ng awa, tingin mo ang aming panalangin. Sa katahimikan po ng ating puso ay ilapag natin sa dambana ng mahal na pong Jesus Nazareno ang mga nagtutulak sa atin para maglumuhod sa Kanya. manalangin tayo. Diyos ng awa, tingin mo ang aming panalangin. Ama naming Diyos, tulungan niyo po kami na lumago sa pagkamahabagin at makapagbigay ng pag-asa sa lahat ng nakadadao pang palad namin. Ilapit nawa kami ng panahong ito ng Advento sa iyo at sa isa't isa habang masaya naming hinihintay ng may buong pag-asa ang pagdating ng iyong anak, ang aming tagapagligtas, na si Jesus Cristo at aming Panginoon. Amen. Magsiyopon lahat. Aminohon aming handos ang tinakay at ng bayang Maasa sa pagdating mo, gayon din aming hinahanda ang aming pumso. Magsitayo lahat. Makipagtipan po tayo sa Diyos, nakahanda na ang piging. Manalangin po kayo, mga kapatid, upang itong ating nakayanang ihai, kalugdan ng Diyos, Amang Makapangyarihan. Anggapinawa ng Panginoon, ito pagkahain sa iyong makamay, sa kapurihan niya at karangalan, sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan niyang banal. Ama naming lumikha, Tanggapin mo ang aming mga alay na ikaw din ang nagbigay. Magdulot nawa ito ng gantimpalang kaligtasan na ngayon paman ay amin nang pinakikinabangan sa pamamagitan ni Heso Kristo kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Sumainyo ang Panginoon. At sumainyo rin. Itaas sa Diyos ang inyong puso at diwa. Inaasa namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya ay pasalamatan. Ama naming makapangyarihan, tunay ngang marapat na ikaw ay aming pasalamatan sa pamamagitan ni Heso Kristo na aming Panginoon. Siya'y isinugo upang matupad ang iyong magandang balak para sa lahat hindi niya ikinahiyang mamuhay ng mahirap upang mapakisamahan niya kaming matapat. Siya'y naging hindi na iba sa amin upang maitampok niya kami sa iyong piling. Sa kanyang lantarang muling pagdating, ang pakikisama niya ay puspusang magniningning at ang pangako niyang kapanapanabik ay inaasahan naming lubos na makakamit. Kaya kaisa ng mga anghel, na nagsisiawit ng papuri sa iyo nang walang humpay sa kalangitan, kami nagbubunyi sa iyong katakilaan. Santo, Santo, Santong Panginoon Diyos na mga hukbo, napupuno ang langit at lupa ng kadakilaan mo, o sana sa kaitaasan, pinagpala ang naparirito sa ngala ng Panginoon, o sana sa kaitaasan, magsilud lahat. Ama naming banal, ikaw ang bukal ng lahat ng kabanalan. Kaya't sa pamamagitan ng iyong Espiritu, gawin mong banal ang mga kaloob na ito upang para sa amin maging katawan at dugo ng aming Panginoong Heso Kristo. Bago niya pinagtiis ang kusang loob na maging handog, hinawa ka niya ang tinapay. Pinasalamatan kaniya, niya. Pinaghati-hati niya iyon. Iniabot sa kaniyang mga alagad at sinabi, Tanggapin ninyong lahat ito at kanin. Ito ang aking katawan na ihahandog para sa inyo. Gayon din naman noong matapos ang hapunan, hinawakan niya ang kalis. Muli kanyang pinasalamatan Iniabot niya ang kalis sa kanyang mga alagad at sinabi, Tanggapin ninyong lahat ito at inumin ito ang kalis ng aking dugo ng bago at walang hanggang tipan ang aking dugo na ibubuhos para sa inyo at para sa lahat. Sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan, gawin ninyo ito sa pag-alaala sa akin." magsitayo po ang lahat. Ipagbunyi natin ang misteryo ng pananampalataya. Si Kristo'y namatay, si Kristo'y nabuhay, si Kristo'y babalik sa wakas ng panahon. Ama, ginagawa namin ngayon ang pag-alala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak. Kaya't iniaalay namin sa iyo ang tinapay na nagbibigay buhay at ang kalis na nagkakaloob ng kaligtasan kami nagpapasalamat dahil kami iyong minarapat na tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Isinasamo namin kaming magsasalusalo sa katawan at dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Ama, lingapin mo ang iyong simbahang laganap sa buong daigdig. Puspusin mo kami sa pag-ibig. Kaisa ni Francisco na aming Santo Papa at ni Jose na aming Arsobispo, ng lahat ng mga ubisput kaparian at ng iyong piniling sambayanan. Alalahanin mo rin ang mga mahal namin sa buhay na nahimlay. Nang may pag-asang sila'y muling mabubuhay, gayon din ang lahat ng mga pumanaw, lalo na po ang mga ipinagdarasal namin ngayon. patina ang lahat ng biktiman ng gera at karahasan. Kaawaan mo silang lahat at patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kaawaan mo at pagindapatin kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas. Kaisa ng mahal na Birheng Maria na ina ng Diyos at ng sambayanan, ng kabiyak ng puso niyang si San Jose, kaisa ng mga apostol ni San Juan Bautista, ng mga martir at ng lahat ng mga banal na namuhay dito sa daigdig ng kalugud lugod sa iyo may pagdiwang nawa namin ang pagpupuri sa ikararangal mo sa pamamagitan ng iyong anak na aming Panginoong Heso Kristo. Sa pamamagitan ni Kristo kasama niya at sa Kanya, ang lahat ng parangal at papuri ay sa iyo, Diyos amang makapangyarihan, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Sa tagubilin ng mga nakagagaling na utos at sa turo ni Jesus na Panginoon natin at Diyos, ipahayag po natin ng lakas loob. Ama, Ama namin, suma, suma. Sa langit ka, sa sambahin bahin ang, ang alan mo, mapasa amin, amin ng kaharian ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa dito lupa para, para nang sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin, kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala. Para ng, para ng pagpapatawad namin sa, sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Hinihiling po namin kami iadya sa lahat ng masama. Pagkalooban ng kapayapaan araw-araw, iligtas sa kasalanan at ilayo sa lahat ng kapahamakan, samantalang aming pinananabikan ang dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas naming si Heso Kristo. Sapagat iyo ang kaharian, ang kapangyarihan at tagapurihan, magpakailanman. Amen. Panginoong Heso Kristo, sinabi mo sa iyong mga apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo, ang aking kapayapaan ang ibinibigay ko sa inyo. Tunghayan mo ang aming pananampalataya at huwag ang aming pagkakasala. Pagkalooban mo kami ng kapayapaan at pagkakaisa Ayon sa iyong kalooban, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amin. Ang kapayapaan ng Panginoon ay laging sumainyo. At sumayin Magbigayan po kayo ng kapayapaan sa isa't isa. Kordero ng Diyos na nag sa makasalanan ng Sandibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng na mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng na mga kasalanan ng sanlibutan, ipagkaloob mo sa amin ang kapayapaan. Magsilud po ang lahat. Narito ang kordero ng Diyos. Narito siyang nag-aalis ng kasalanan ng sanlibutan. Mapapalad ang mga inaanyayahan sa piging ng kordero. Panginoon, Panginoon hindi ako hindi karapat-dapat. Dapat, dapat na na magpatuloy sa iyo. Ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. Para sa lahat ng tatanggap ng banal na komunyon, sasagot po tayo ng amen pagkasabi ng pari o ng lay minister ng katawan ni Kristo at isubo agad sa bibig bago malisarapan ng pari o lay minister. Sumunod po tayo. Maraming salamat po. Jesus, aming mananakot, Dusan yung iyong balag, Hasta't abot-abot, Sa pag Jesus.

Ang lahat po ay inaanyayahan, lalo na ang mga may sakit o may karamdaman sa ating healing mass and service sa darating na December 17, 2023, Huwebes, sa ganap na ikaanin ng gabi. Ang lahat po ay inaanyayahan, lalo na po ang mga ministry organization at samahan ng ating simbahan sa ating second Paris Wide Advent Recollection Series na darating na December 5, 2023, Martes, sa ganap na ikapito ng gabi dito po sa ating simbahan na may temang Traslasyon. Ang ating tagapagsalita sa araw na yon si, ay si Dr. Gaines Marie Rosario, Head ng Lay Formation Center, Lay Force, sa San Carlos Seminary, Makati City. At available pa rin po ang ating official na kalendaryo 2024. Maaari kayong magtungo sa finance office. Ang oras ng finance office ay sa mga sumusunod. Kapag lunes hanggang webes at sabado, alas 8 na umaga hanggang alas 5 ng hapon. Kapag biyernes at linggo, alas 5 na umaga hanggang uh, 8 p.m. Meron po tayong mga booth na nalapit sa BPI, Quezon Boulevard Entrance at Cardinal Sin Building. Magkatapos ng misa, bibisikan po ang lahat ng banal na tubig. Pinakikiusapan ng lahat na manatili lamang muna sa inyong mga lugar. Tanging sa Quezon Boulevard o sa Plaza San Juan lamang ang labasan ng lahat. Sumunod po tayo. Maraming salamat po sa inyong pagdalaw at pagsisimba sa Basilika Menor at Pambansang Dambana ni Jesus Nazareno. Magsitayo po ang lahat. Manalangin tayo. Ama naming mapagmahal, mapakinabangan namin ang aming pinagsaluhan upang sa aming paglalakbay dito sa lupang ibabaw, aming mapanaligan ang iyong pagpapalang pang magpakailanman sa pamamagitan ni Heso Kristo kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. inyo ang Panginoon. At sumayo din. Mahal na poong Hesus Nazareno, inihayag mo sa pamamagitan ng krus ang walang maliw na pag-ibig ng Diyos sa sangkatauhan. Pakinggan mo ang kahilingan ng iyong angkan na nagsusumamo sa iyo. Makamtanawa nila ang inyong katugunan at tanggapin ang kasagutan na may utang na loob na tinatanaw. Basbasan din po ni pagpalain ang kanilang mga pinasasalamatan, hinihiling at pinagsusumikapan sa araw-araw, pati na ang mga daladala nilang mga imahe at dasalan. Sa pamamagitan ng bendisyon na ito, naway maalala nila ang mga pangako nila noon sa binyag na ikaw ang kanilang iibigin at paglilingkuran bilang Panginoon magpasawalang hanggan. Amen. At pagpalain kayong lahat at ang inyong pamilya at mga komunidad ng makapangyarihan at mapagmahal na Diyos. Ama, Anak, at Espiritu Santo. Amen. Naihandog na po natin ang banal na misa, humayo kayong taglay ang pag-ibig, kapayapaan at pag-asa ng mahal na poong Jesus Nazareno. Salamat sa Diyos. Nuestro Padre Jesus, Nazareno Sinasamba Amen. Pinipintuhan ka namin. Aral mo ang amin, buhay at kaligtasan ngestu Padre Jesus. Asareno. Idiktas mo kami sa kasalanan. Ang krus mong kinamatayan ay sagisag ng aming kalikasan 🎵 sa Nuestro Padre Jesus Nazareno, dinarangal ka namin 🎵 Nuestro Padre Jesus Nazareno Milul wal hati hanami Padre Sus Nazareno Ti narahal hanami Vestro Padre Sus Nazareno Ilul wal hati